Welcome back to Break It Down. At ngayong gabi, meron tayong napaka-special na guest. We got Pablo from SB19. What's up everyone? Brother, maraming salamat, Maraming salamat dahil sa pag-invite. nandito ka. Alam ko nagugulat sila ngayon na nandito ka. Napaka-grateful ko na nabigyan mo ako ng oras sa sobrang busy ninyo. At alam ko meron kayong concert na parating this katapusan and Yes. June 1, diba? June 1. May 31 and June 1, Yeah, diba? May 31, June 1. Actually, yung May 31 namin, sold out na yun. Yung June 1 na lang, yung day 2 namin yung... Saan ba to? Saan to? Sa Philippine Arena. Wow. Yung pinakamalaking stage. Yung ano ko yun pangarap ko makatugtog doon. Pero yung first time namin First dun, time sa yun. totoo lang. Ano yung nun, capacity? 55,000. Wow! Iba talaga ang SB19. Solid yun, sabi. Kamusta? Anong mga pinagkakabalahan mo ngayon maliban sa bago nyong nirelease na music video na yung Dungka? Dungka. Napapanood ko yun. Ang galing ng production, ang angas nung nung backdrop nyo na puro speakers. Oo. Paano nyo naisip yun na anong inspirasyon dun sa visuals dun? Sa visuals, kasi syempre, marami kaming gustong sabihin. Actually, yung kanta na doon ka, para yun sa mga, yung mga walang parang ingay na hindi ka paniniwalaan, parang kumbaga binabash ka, or kumbaga hindi gusto yung awit mo. Para pag nangaasa ka, alam mo yun, parang instead na tigilan mo yung ginagawa mo, mas gagawin mo pa. Tumigil nga, gagawin mo pa lalo para maasar yung mga tao. So, yun yung pinakamalaking speakers na kaya kami nagtayo ng mountain of speakers kasi gusto namin sabihin na wala kaming pakialam kung ano sabihin nyo sa amin, gagawin namin, gusto namin. Kung naasar kayo, mas lalo namin kayo aasarin. Ingay pa, ganun siya. May mga nag-speculate na parang disbacked ba yung kanta na yun? Or ano ba yun? Mas generalized ba yun? May Easter eggs ba doon? Disback. Oo. Disback talaga sa lahat ng talagang bumubuo ka sa amin. Kasi sa totoo lang, tagal-tagal na namin sa industriya. Wala naman kami tinapakan. Pero talagang kapag gusto mo kaming talagang subukan, Papalagan. kami. Sa totoo lang, yung istorya talaga niyan. Meron kami sa grupo. Gustong-gusto niya pumalag. Niya pumalag. Syempre kami, as a group kami. Kung wala naman kaming plano, wala kaming vision, kung wala kaming linyang sinusundan, pwede naman. Kasi exercise yun. Totoo. As an artist, gusto mo rin talagang sinusubok, sin-challenge yung sarili mo na lumaban sa mga ganyan, lalo na art din yan Oh, yeah. music. Totoo. So, meron kaming kagrupo na gustong-gusto niya. Sabi ko, kalmahan mo lang. Lalabas tayo ng kanta na malupitan. Talaga yung pasabog, yung madidinig ng lahat ng tao, ano yung gusto nating sabihin. So, itong kagrupo mo ba, si ano ba to? Si Josh Callen. Josh Callen. Josh Callen. Dahil parang feeling ko siya yata yung parang medyo nabanggit ba siya? Na name drop ba siya? Or medyo siya yung parang naging focal point nung Alam ko nung time na yun, kasi meron nung parang umingay. Kasi parang merong usapin sa awards. Ano yata yun? Sa Wish. Awards. Andun din dapat ako nun kaso may sakit ako nung time na yun. Hindi ko alam kung nandun ka rin. Wala rin ako. Wala rin ako nun. Hindi ko alam may sakit ako nun or nagpapahinga ako sa bahay. Pero alam ko, naggagawa ata ako ng kanta nun, album. Kasi meron kaming tinatapos na album nga. So yung kaka-release lang namin ng album. Yun nga, hinirang siya na nakamit niya yung award na to. Tapos parang ang dami atang pumapalag, ang daming bumuboka or di sumasang-ayon. Okay lang naman may mga ganon. Pero may one artist na, ayun nga, yung pinatamaan siya about dun sa award na yun. So parang sabi niyo, wala naman akong ginagawa. Parang kung naglalabas lang ako ng music ito yung music ko hip-hop naman, parang ganon. Tapos, nung naglabas nga si Abre, idol si Abre. Napakinggan na yung mga kanta. Paano nyo tinanggap yun nung narinig nyo for the first time? Actually ako, kinilig ako. Talaga? Hindi naman kinilig. Parang na-excite ka na parang, butik. Ito na yung chance na, kasi syempre yung music nyo, di ba, pangkalahatan, mga tas parang ito yung chance mo na ipakita yung side mo. Dahil alam ko si Pablo, kahit dati pa, first time ko na-meet si Pablo dito in person, pero sa internet, maraming beses na
yung fan base yung 18, 'di ba? Lagi akong nun mini-message lalo pag birthday mo na. Alam niyo po ba si Pablo, maano siya sa rap, marunong siya sa rap. So ako kiniklik ko yung mga sinesend nila. Naugulat ako dahil hindi ako kumbaga as much as napaka-rap nerd ko, ang dami ko pa rin hindi na i-explore ng mga artists eh. And nagulat ako na magaling ka pala talaga mag-rap, magaling ka magsulat, magaling ka, I mean, kasi ang nakikita ko sa SB19, dati na parang boy group na kumakanta, hindi ko alam na may mga rappers na ganun level yung parang attention to detail na binibigay dun sa lyricismo. Yung pinakauna ko na napanood yung Laluna, okay yun pati yung visuals, yung kung paano mo ni-rap, kung paano mo, nagulat ako na gano'n na pala kalawak yung saklaw ng rap, na umaabot na talaga siya sa iba't ibang genre, na i-inject na siya sa iba't ibang uri ng music. Kasi feeling ko, nung napanood ko yung yung music video na yun, pati nung narinig ko yung kanta, para nakita ko sa'yo na wala kang borders din pagdating sa creativity, na mas gusto mo na tinatranscend yung music. Yeah, lahat. Age, So, to lang preference. yung kwento ko dun. Kasi sa bahay namin, maliit lang yung bahay namin, Chris. As in, parang pag tumayo ako sa gitna, kita mo lahat. Talaga. Yung mga magulang ko nag-abroad, tas nanay ko sa umaga, sa ganang trabaho. So, ang mga kapatid ko, kung ano yung pinapakinggan nila, napapakinggan ko rin. So, yung mga kapatid ko, nakikinig ng metal, magugulat ko, sa umaga pa lang, natutulog ka, magigising ka. So, hindi naman sa gusto ko yun, pero since na-expose ako, nagugustuhan ko na rin siya kasi wala naman akong magagawa nadidinig ko yung Na-appreciate mo na din siya. Hindi ko, Slipknot, yan, mga ganyan, Escape the Fate, yan, kung ano pinapatugtog nila. Tapos yung kapatid ko naman, mahilig sa hip-hop. So, napapakinggan ko na rin, sina Hopsin, ganyan. Oh, Hopsin. Idol yun, bro. Napalupit. Ill-Mind, no? Ill-Mind of Hopsin. 8, 5, 6, 7, 8, yan. Astig. Solid yan na yung album niyan. Sina J. Cole, yan. J. Cole talaga pinaka-favorite ko na rapper. So kasi yung stilo niya. Tapos, ayun, parang halos halo-halo na yung napapakinggan ko. Nahilig talaga ako sa music. Sabi ko, marunong naman, tiray ko mag-rap, ganyan. Instruments din. Instruments mo to, gitara, piano, konti. Grabe pala to si Pablo. Ganon siya nagsimula. Tapos, nung college, talagang na-engganyo ako sa pagsulat ng rap. Kasi meron akong subject na gusto kong pinapasukan. Though, never ako nag-cutting. Mama, hindi ako nag-cutting. Never ako nag-cutting na nakapagtapos man ako pag-aaral ng kolehiyo. Meron akong subject na literary criticism. Yung subject na yun. Tsaka creative writing. Tapos, dun, mahilig ako magsulat ng poetry. So parang doon ko... Yun yung yung foundation mo, poetry talaga. Poetry talaga. Yung free writing, ganyan. Astig. Tapos yung term paper namin, kailangan namin mag-publish ng novel o kaya poetry, ganyan. So doon ako nainganyo magsulat. Tapos na-explore ko yung pagsulat ng rap. Tapos di talaga ako rapper nung una. Pero since nga na-expose sa mga kapatid ko, sinubukan ko paunti-unti. Nag-rap ako sa tabi-tabi. Tapos nahilig ako sa flip top. Kasi lupit mang sulatan sa flip top, lalo na pag nakakarinig ka ng bars, yung matitinding bara na... Hindi mo alam kung saan nagsimula, kung paano kinonstruct, di ba? Pero yung last na napanood ko nga, yung sa Break It Down, yung kay yung sinabi ni Katana na parang, okay, Poseidon, okay ka lang dyan sa taas, okay lang hindi sa ilalim. Angas na. Papakahusay nung linya na yun. Kumbaga parang, magiging proud ka talaga pag ganun yung naisip mo kasi hindi siya basta-basta Nandun yung magic nung pagsulat ng mga salita. Yun yung talagang naengganyo ko. So, nung tumanda ako. Sige. Doon na, nag-start na ako magsulat ng kanta at age of 14. Nag-start ako tapos nag-develop hanggang tumanda ako. Tapos napunta ako dito sa SB19. 14, nagsusulat ka na. 14. Yun yung perfect age talaga na parang i-expose mo yung sarili mo dyan para pagdating mo ng mga 20, meron ka ng 6 years na experience. Tas, ano ka ba? Ilang taon yung nung una ka nagka-break?
Ilang break. taon ka? Like, Yung nakilala ako. nakilala ka. Oo. 23 na. 23 na. Doon na, So, meron ka na enough experience nun. Kung 14 ka pala nagsimula. sa totoo lang, yung writing ko kasi, mas ano ko siya, sinasarili. Kumbaga, nagpa-perform ako for myself. Pero nung 23 ako, parang nagtatrabaho ako sa BPO company. BPO. Parehas tayo. nag-BPO ako. Doon din ako galing. BPO din ako dati. Tapos, nagtatrabaho ako. Tapos, bisit na bisit ako. Kasi parang, pucha, di dapat ito yung ginagawa ko. Hindi naman ako para dito. Hindi ito yung gusto ko eh. Yung Gusto ko suntukin frustration. Parang, gusto ko suntukin yung keyboard, yung gano'n. Tapos, may nakita akong parang kumpanya na naghahanap sila ng talent. Eh, alam mo yung pag uhaw ka, pag passion mo, tapos uhaw ka na makilala or marinig yung mga awitin mo, susubukan mo. Pakalam ako sa nanay ko, ma, resign ako. Siyempre, ayaw nila umpisa. Kasi 3 taon din ako nag-training. Tapos ang sabi ng kumpanya sa akin, gagawin kitang solo artist. Parang gano'n yung sabi sa akin. E di, siyempre, ensayo ako everyday. Mag-try ako magsulat, ganyan. Tapos pinasok ako sa grupo. Doon na punta Doon nagsimula yung SB9. Ilang taon ka nun? First time ko na 21 ako nag-start. So, bali, bago ilabas yung SB19, mga 3 taon kami nag-training. Saan yun na-meet yung isa't isa? Doon na sa kumpanya. Doon na sa kumpanya na yun, okay. Tapos, nagte-training kami sama-sama. Tapos, yun sabi sa akin, gagawin na akong solo artist. Tapos bigla akong ginawang leader nung grupo na yon. Kaya pinuno yung tawag sa'yo. So, parang, I don't like working in a group setting eh. Kasi meticuloso ako sa mga pag hindi align sa gusto kong mangyari, parang medyo nagpipintig agad yung, parang ako medyo, Cozy ka. Tapos yung mga gano'n. Hindi naman din ako magaling sa mga lahat ng bagay. Kasi originally, hindi ko gusto magsayaw. Gusto ko lang mag-perform, instruments and all. Tapos doon, kinailangan ko matuto. Siyempre, knowing my, flaws. Mahirap ba? Ako hindi kasi ako marunong sumayaw eh. Magkano mo katagal na natutunan yung skill na yun? Hanggang ngayon, sa struggle pa rin ako. Ako pinakamabagal kumuha ng steps sa amin. Pero, pag gusto mo kasi, hindi ko naman titigilan eh. Ensayo ko lang na ensayo. Totoo. Ganun siya. Pero sa songwriting, syempre sabi mo, bata ka pa lang, 14 ka pa lang, di ba, nagsusulat ka na. May mga nabago ba or meron ka bang mga may mga routine ka ba or mga ritual pag nagsusulat ka? Ritual. Ako personally, pag gumagawa ako ng kanta, gusto ko sama yung kapatid ko. Kasi producer din siya. Producer siya. Bukod sa producer siya, gusto ko yung nakakakuha ko ng opinion ng iba. Hindi lang yung sa akin. Honest. Oo. Tsaka pag kapatid ko kasi, kami, straight to the point kami. Instant and honest feedback, di ba? Kumbaga pag pangit, ganun kami. Yung wala nang halo-halo, pag pangit yan, huwag natin gawin yan. Kasi pag may iba kang katrabaho, parang ang dami pang sugar coating, ganun, nakakabagal ng proseso. Totoo yun. Yun, tapos natuto ako mag-produce dahil din sa SB19. Kasi, ayun nga, nagkaroon ng pandemya. Parang, if walang kikilos, paano na? Kung walang gagawa, nangyari sa amin? So, from that point on, nag-aaral ako mag-produce. Tapos, nagtulungan kami ng kapatid ko. Tapos, ever since then, na-enjoy ko na siya. Nag-start na ako bumili ng equipment, ganyan. Ang dami ko na nagastos. So, ikaw na rin nagmi-mix, master, lahat? Yung una naming kanta, ako yung nag-mix. Pero, right now, hindi na ako nag-mix and master. Pero, inaral ko rin siya. So, ang ginagawa ko sa grupo ng SB19, gagawa ng demo, kanta, tapos ako rin magre-record sa kanila. Pero yung mixing kasi matrabaho yun eh. Yung pinakamahirap na part ng Tsaka ang hirap magkaroon ng producer's ear. Oo, yun. Na parang tuwing makikinig ka ng kanta, yung technicality na ng mixing yung inaano mo, imbis na yung substance ng kanta, di ba? Minsan nangyayari yun eh. Yun, tapos yung mixing tsaka mastering sa iba na namin pinapagawa. Pero lahat ng yung pag-ayos noon, pag-record sa mga Ikaw nagdetect? Ako po, nagdetect. Astig. Tapos dati, kami, yung kumot, ganyan. Kumot, kasi alam mo, may tricycle, madidinig sa recording. May aso, may manok. Ganon kami nag-start ng SB19 na parang lahat, parang ginagapang siya. Parang lahat, small talaga, start small. Pero nairaos. Tapos unti-unti, nakaipon, pambili ng... Hanggang ngayon kami pa rin yung... So lahat kayo dun sumusulat o hindi?
Sumusulat lahat, pero major ako talaga yung nagsusulat sa amin. Pero for this album, yung kaka-release lang namin, talagang nagtulungan kami para, alam mo yun, parang tinest yung Parang meron ba kayong expertise each? Parang merong magaling sumayaw, merong Meron. magaling kumanta. Ganun ba kayo binuo? Or parang tinitrain nyo yung sarili nyo na parang sa lahat ng departments, kahit papano alam nyo na Hindi kami ganun binuo, actually. Yun. Pero nakita ko na may strength talaga. So meron kaming, iba-iba kasi kami ng personalidad eh. Parang meron talaga yung parang comedian. Hindi naman comedian, pero alam mo yun, yung personality, bubbly, bright. okay. Pero ang husay ay kumanta tsaka sumayaw. Tapos yung isa naman, sobrang lalim ng boses. Tapos rapper din and all. Tapos yung isa, creative mind. Siya yung nag-ano ng mga music video namin. Siya yung So lahat kami may toka, may kanya-kanya kaming strengths na pag pinagsasama kami, talagang nakakabuo agad kami ng whole production. Kasi pagdating naman sa paglabas ng music, hindi lang siya instrumentation, vocals and all. Meron pang marketing, alam mo yun, parang meron music video, visuals and all. Paano mo palalabasin yung personalidad mo dun sa music para authentic pakinggan. Kapag gumagawa ako ng kanta, hindi ko parang, oh, eto na, ito dapat yung susundin nyo ha. Parang kailangan may input nila palagi or kung ano yung style na paano nila bibirahin yung kanta. Gusto ko dun. Kasi yun yung nagpapalabas ng magic ng kanta. Yeah, that's right. So, about influences naman, sino yung mga major influences mo sa music growing up na nag-shape ng songwriting sensibilities mo ngayon? Songwriting, madami. Like foreign, local, foreign, paborito ko talaga Queen. Gusto ko yung Queen, malikot yung utak. Gusto ko yung parang Bohemian Rhapsody pa lang, madididig mo na kung gaano katindi yung, parang walang boundaries. yeah. Walang boundaries. Para siyang mahabang kanta na hindi dragging. Siya yung May first enjoy mo na, lahat. di ba, may enjoy mo yung bawat part eh. Yun. Tapos, sa mga rap, dami kong pakinggan eh. Yun nga na, Hopsin, Lil Wayne, J. Cole, yan, Kendrick. Andiyan na NF, I don't know if NF, yeah. mahusay. Iba rin yung music niya, yung pagka-cinematic, tapos lalabyan mo ng rap song. Yeah. Napakalupit. Dito, kayo, Steve Looney, Stick Vegas, Talaga? Abra, actually. Abra, lagi namin pinapakinggan yung mga awit niyo. Salamat. Solid eh. Wala, I mean, yun, yung mga, actually, all-encompassing eh. Kasi, pag nakikinig ako ng music, ayoko lang talagang nakakahon eh. Gusto ko marami akong, kumbaga, baon, para pag gumawa ako ng music. May bago kang plugins, May bago. no? Parang ganun, parang ganun. Inspirasyon na lahat. Pero pag gumagawa ako, once na mag-start ako magawa, hindi ako nakikinig ng kahit anong music. Ako rin. Kasi maano ka eh. Ma-osmosis ka eh, di ba? So, for a month, talagang wala akong papakinggan. Magka-create na ako. Tapos if ever may nasulat akong linya, ginugoogle ko rin, meron na ba nakasulat nito? Or para ma-check mo. Tapos pag wala pa, parang sarap sa sarap sa feeling. Kasi parang original idea, okay na okay. Mga ganun din. Nagkakaano ka ba? Nagkaka-writer's block ka rin? Paano mo hinahandle pag ganun? May creative block ka? Never pa. Hindi mo na... Hindi ko Iba talaga. Hindi, kasi Walang writer's block, bro. Ang mahirap sa akin, parang, ang hirap sa akin, parang obsessed ako. So, kapag nagsinimulan ko, Tatapusin, i-ano mo talaga. pipigain ko talaga ng pipigain. Kahit sabihin mo wala. Pwede akong magpahinga, isang oras, 30 minutes. Pero kahit nagpapahinga ako, iniisip ko pa rin eh. Kumbaga yung pahinga ko, naghahanap lang ako ng inspirasyon para tumuloy yung pagsulat ko. Pero hanggang nandyan yan, kahit katulugan ko, matutulog ako, naiisip ko pa rin ano yung susulat ko. So, di ko alam. Actually, meron yung writer's block, yung idea ng writer's block, sinulatan ko rin yun. Talaga? Kumbaga, yun nga, siguro nung college ako, nagsusulat ako, tapos yun nga, siguro na-experience ko yung writer's block. Tapos, nung na-experience ko what if yun yung maging Yung tema topic. ko, yun yung tema ko. So, sinulatan ko rin siya. Galing. Pero, siguro, sobrang pag-uhaw ka rin talaga. Hindi mapipigilan talaga yun na lumabas sa'yo. Lalo na pag yung lahat ng feelings mo and minsan yung subconscious mo yung magsasabi na ready ka na eh. Kasi yung conscious mind natin, kailangan pa nating utuin minsan eh. Na parang, kailangan, kasi alam mo yun, yung utak mo mas powerful sa'yo. So, kailangan mo maging mas powerful sa kanya.
And ano siya eh, contradicting siya kasi siya yung nagpapagalaw sa lahat eh. Pero yun nga, merong certain kind of awareness ka sa sarili mo na para maano mo rin yung writer's block eh. Nakakagulat din na ano, like kung tinatanong yun eh sa mga songwriters, paano nyo hinahandle yung writer's block, yung creative block, lalo na pag tulad nyo na alam mo yun, dami ng successful songs, paano nyo hinahandle yung pressure para talunin yung last release nyo? Ayun, Yun ba yung, kumbaga, tinitingnan nyo ba ng ganun? Tinitingnan nyo ba sa dami ng views, sa engagement, o sa mismong feeling lang ng song? Actually, lahat. Lahat ng... Kasi pag nasa industry ka, hindi lang naman pwede about yourself na lagi. Oo. Kailangan smart ka rin sa galaw. Hindi pwedeng selfish ka. Oo. Siyempre, meron kang kumbaga, meron kang goal. Kung na-hit mo to last time, gusto mo ma-hit to. Itong buong album namin na nilabas, parang ang tanong namin, paano ba higitan yung sagad na? Kasi sinasagad naman namin lagi eh. Pero gusto mo, after ka makagawa ng bago, better than what you've done before. So, yun lagi yung tanong namin, isip kami, ano bang pwede natin i-level up. Pero pagdating sa paggawa ng music, number one talaga, yung authenticity. Kung ano yung Totoo. nararamdaman mo. Totoo. Kasi kung ano yung, kumbaga, pag nagpa-perform ka, hindi mo mapipeke eh. Kapag hindi ikaw yun, nararamdaman ng mga Ng tao. tao eh. Lalo na pag hindi mo na-enjoy yung performance mo. Yun yung vibe na ibibigay mo sa kanila. Totoo. So, number one sa amin yun na parang lahat ng, yung purpose, yung messaging, dapat tayo yun. Kung hindi tayo yun, huwag nyo na lang ilabas. Walang connection. Ikaw nyo na lang. Hindi tayo yan. Yun. Ultimately, kahit anong sabihin ng mga tao, eto naman ilabas yung music, kahit mga fans namin sinasabi yan eh. Eto na lang ilabas yung music. Okay, papakinggan namin kayo. Pero kung hindi yan yung nafe-feel namin or hindi yan yung dinadanas namin ngayon, hindi na ilalabas yan. Ganon siya. May listening pa rin, babalansihin mo lang. Kasi gano'n naman eh. Kahit naman may art, paano ba mabubuhay yung art mo? Kailangan mong maging smart sa lahat ng galaw mo. Grabe, si Pablo, renaissance man eh. Di ba? A man of many hats. Sa tingin mo, kung hindi pumutok yung ano mo, career as a musician, dahil mahilig ka sa rap and sa rhymes, tingin mo, merong in an alternate universe, si Pablo, kaya niya maging battle rapper? Kumbaga na-try mo, kumbaga naging hypothetical ba yan sa utak mo? Like, growing up? Battle rapper. Yeah. Tingin mo, you Hindi, can handle. imagine ko siya eh. Alam mo, di ba kasi alam mo yung mga bata, nagba-battle rap din lang sila eh. Parang biro-biroan. Kami rin ng mga kapatid ko, ganun din. Siyempre, merong point na inimagine ko na nakikipaglabanan ako, tagisan ng salita. Pero ibang mundo yung battle rap eh. Ibang-iba siya eh. Meron siyang similarity sa paggawa ng music, pero pag rap kasi, di ba, kuwari, say, nakikipag-battle ka na, bilangan ng suntok yan eh. Pag sa music, nagkukwento ka eh. Nagkukwento, tsaka Kumbaga, vibe. may narrative, vibe and all. Mas maganda, mas dynamic, kumbaga, kumbaga, nafe-feel ng audience mo. Pero pag battle rap, kailangan talaga punchline. Tsaka yung skin as a battle rapper Oo, din. yun din. Tingin mo kaya mong i-handle yun na may sumisigaw sa mukha mo, mumura, tapos pinapersonal ka. Kung ako lang, sasabihin ko hindi eh. Pero kasi meron nag-call center agent din ako bago ako pumasok to. Kaya ako nag-quit. Kasi meron akong tawag na natanggap. Irate. Tapos, irate na customer. Pag tawag sa akin, pinagmumura ako. Tapos nanay ko dinamay. Oo. Iba na yun. Tapos after nun, wala na. Nag-resign na ako. Parang hindi ko masisigmura. Lalo pag personals, hindi ko kaya. Iba rin talaga, no? Ano yun? So, yun. Napakagandang mga sagot. At salamat sa pagsagot doon sa mga tanong na yun. Napaka-curious. Curious lang din talaga ako sa kung paano mo hinahandle yung mga bagay-bagay sa dami ng ganap ninyo. And gaya na sinabi mo, mga battle raps na pinapanood mo dati sa Flip Top, ano yung pinaka tumatak sa'yo ng mga battle na hindi mo Apakadami. Siguro yung recent ko napapanood ulit, yung I don't know if pag TikTok ka kasi merong si Linya si Palakid na
nung sumisikat. Tapos Ay, yung ginagawa bang, bang, yung mga punglo. Oh, tutok na tutok. Tutok na tutok, sa tuktok ang panglobang, tak-tak bungo, tagak-tak dugo, pero hindi tutokhang na nagmamaang-maangan. Paano man lalaban ang walang kalaban-laban? Siguro yun, iwan ko sa delivery, yung messaging kung ano siya Yeah. bigat. Sobrang effective eh. Mm. Tapos parang music din sa ears. Alam mo, maraming gumawa ng parody nun, kahit ibang lengguwahe. Iba yung lengguwahe yung ginagamit nila. Pero parang nagustuhan siguro nila yung cadence or yung cadence. yung bato. Tsaka ano kasi, tunog onomatopeya kasi na pak, parang mga ganun. Parang natural pakinggan. Oo. Sarap pakinggan. Yun siguro. Pero yun nga, yung mga recent, ang dami eh. Sa sobrang daming magagaling sa flip top. Mga baliktaran ni Mot, mga ganun, na mabibilib ka talaga. Pero Marami, no? classic. Ano na kasi, 15 years na rin eh. Hindi mo na, ang dami ng ere. Kung bigat lang, kung ano lang, kung line na hindi ko makakalimutan, yung classic, yung unang-unang pang flip top na pinapanood ko, yung kay Delo na yung itlog mo kasing laki ng holes. Yung balls. Kay, ano ba to? Kay laban niya si Target. Yun. Classic yun. Isa yun sa mga nagpaputok din sa flip top ng mga battle. Ano pa yun eh? May part 1, part 2 pa yun dati. Kinachap-chap. Kaya tol, sagutin mo, true or false, di ba wala kang balls? At kung meron man sigurado ako, sinlaki lang yan ng balls. Nabanggit mo si Mot kanina. Speaking of that, ang papanoorin namin na laban ngayon ay hindi ko alam kung anong event to. At minsan kasi pare-pareho na yung itsura nung kasi minsan Venue. venue sa TIU Theater pa yata to nung open pa yung TIU Theater. Nakapanood ka na ba ng live? Hindi pa. Hindi pa. So makatry eh. Sige, pag may battle ako, sabihan mo na ako. Nice, Doon good. tayo. Tawagin kita, itatag kita na. Ikaw naman dito sa second round. Ako po. Okay. Itong battle na to ay laban ni Mot tsaka ni Sayad. Simulan na ba natin? Sige. Let's do it. Hindi naman masama yun pero masyado atang alanganin partisipasyon mo sa torneo. Kung ang tinanggap kong misyon, ilagay ka sa museo, tamang ulo na sa bote, katabi mga tropeyo, ito! Ang galing nun. Ang galing ng imagery nun, bro. Oo. Mahilig din ako sa ganun. Sa imagery, no? Oo, Yung makakapag-isip ka ng senaryo sa utak mo. Parang nagpe-paint ng pictures, no? Kumbaga parang hindi lang siya basta linya na madidinig mo, parang nagiging actual siya sa harapan mo kapag Totoo. nadidinig mo yung mga sinasabi. Tsaka hindi siya naka-anchor lang sa mga double meaning, sa mga rhymes. Yun nga, Direkta. poetry. Para na siyang yung sinabi ni GL na pag-usapan din namin na, di ba, pag poems, usually may rhyme. Oo. Pero pag yung poems na favors, hindi siya, di ba, yung medyo detalye ng words at yung feeling, yung ini-invoke ng mga image yung habol. So yun yung rin ni Sayad eh. Strength. Style niya. Strength niya rin yun. Solid yung linya. Short and sweet. Di ba? Yung linya talaga ni Sayad, talaga may imagine mo lahat ng May-imagine sinasabi mo. niya. Very, Tsaka dahil pure Tagalog, nasa-set niya yung mood na seryoso. Kasi pag English, di ba? Isipin mo si Sayad, biglang magbabanggit ng English words. when I cut your head off, biglang may gano'n, di ba? Parang magiging less serious siya eh. Pero dahil gumagamit siya ng tropeyo, mga pugot na ulo, nasa museo, parang... Oo. Parang yung ko doon, yung pagkakaintindi ko doon. Alam mo yung pag may movie, pinapatindi ng scoring. Totoo. Yung pag Yeah. nakakatakot. Yung feeling, Yung feeling, di ba? Kumbaga, kung wala yung scoring, hindi yun yung mararamdaman mo. So, sa kanya, through words, dinadala kanya dun sa mga salita niya para maging seryoso yung vibe. Tapos, sasamahan mo pa ng mabigat ng mga salita. mga imagery, di ba? Pati yung delivery niya eh. Parang Nakakatakot. Pero ganyan ba talaga siya sa personal? Hindi, siya, soft-spoken yan, si Sayad. Tsaka sobrang humble na tao. Actually, mga battle rapper, kumbaga, Front nila yung... front lang din. Kung ano yung nasa stage, usually hindi ganun sila sa personal, iba talaga. Sobrang layo.
ako ngayon, ito, ngingiti-ngiti ako, pero pag nasa stage ako, kakainin ko yung mukha mo talaga. Ganun yung ano ko eh. Parang, ganun din, si Sayad. Performance talaga siya. Performance talaga siya na, ano eh, yun nga, sabi nila, most extreme form ng performance art yung battle rap kasi anything goes, di ba? Tapos, kahit ano pwede mo sabihin, kahit ano pwede sabihin sa'yo, ikaw magsusulat, ikaw magdidirect, ikaw yung artista, ikaw lahat. So parang ano rin siya, teatro na, ano, kakaibang teatro na, extreme form ng teatro. Kasi, tagal mo siyang papracticein eh, like, 1 month to 3 months, tapos ipe-perform mo lang siya in what, like 15 minutes? Gano'ng katagal yung ano? Talagang pinapractice siya lang months. Oh, pag Sa ano, bagay, pag tournament, usually ang preparation nila is 3 months. Iba rin kasi yung pressure eh. Kahit nasabihin mo sa ulo mo na, kapag binatuhan ka na ng linya ng kalaban mo, may effect din yun eh. Kumbaga, parang pwede kang madiskarel. Oh, Tapos na parang makakalimutan mo na parang, ay, nabanggit niya yun, dapat babanggitin ko ah. May epekto yun eh, kaya dapat, ano ka eh, hindi dapat rigid yung structure ng verses mo eh. Dapat may space ka doon para sa Ba't on the sa'yo? spot. Na hindi ka pupunta doon ng 100% na robotic yung pagkaka-memorize mo sa verses mo. Dapat anytime pwede mong hugutin yung mga freestyle mo, anytime pwede ka mag ano ng scenario B, scenario C. Kasi minsan yung mga ine-expect mo, iba yung mangyayari eh. Eh pag nag-stick ka doon sa guns mo na ito yung round 1 ko, eh wala na, nasabi na niya, lalo na pag natalo ka sa coin toss, di ba? Oo. Kaya feeling ko talaga dapat ano eh, for me, personally, naghahanda talaga ako ng iba't ibang klase ng parachute. Pag ano, hindi pwedeng isa lang yung ano mo, approach mo eh. Tsaka yung ano, nakakabilib yung mga rebuttals. Yung parang On the spot. on the no? spot na isisiksik mo kasi yun yung magpapaganda talaga ng Yung iba kasi doon, premeditated din. Na parang, kumbaga, lalo pag alam ko na ataking mo ng ganito, so maghahanda ako. maghahanda ka na. So, nandun din yung magic na yung premeditated mo na rebuttals, ihalo mo sa freestyle mo na rebuttals para yung mga tao, malilito sila or parang mamamangha sila na ano dun yung written, ano dun yung freestyle. Kasi yun yung ano dun eh, secret dun eh. Yung written mo dapat i-deliver mo siya na parang freestyle. Tapos yung freestyle mo dapat i-deliver mo siya na parang written. Dapat yung confidence mo sa freestyle is parang nakasulat na siya. Iba na rin yung kasi skill na siya. Kumbaga, pag nag-perform ka, kung anong mangyari dun, parang lalabas na lang sa bibig mo. Lalabas na sa bibig mo. Oo. Kumbaga, sa experience mo, automatic, parang ad-lib. Yeah, Kumbaga, totoo. parang ganun. Tama. Pag nakalimot ka bigla, you're able to pick Yeah. yourself up. Tapos, Yeah. May pampabalik ka ng composure mo, pamatay dead air, di ba? iba rin talaga pag battle rap. Solid yung ano, round 1 ni Sayad. Pero knowing Mot, hindi naman tingin ko, hindi siya mahirapan na talunin yun. Pero hindi yun madaling talunin na round. Ang question ko lang, usually 'di ba kuwari first round ni Sayad, hindi sobrang dami ng punches na binato niya. Pero ginajudge ba siya dun sa performance niya na yun or yung punches niya? Yun nga eh, subjective kasi siya eh. Depende siya sa judge. Merong mga judge, tinitingnan lang yung performance or crowd reaction. Depende sa klase ng judge eh. Kaya meron din mga judge na mas discerning sa pagdating sa sulat. Tapos hindi na rin nila inaano yung performance. Kaya dapat lahat i-consider mo eh. Hindi pwedeng ano lang eh, dahil magaling yung sulat. Pero hindi naman yun na-deliver na maayos. Ako ganun ako eh. Para pag nabulol ka ng konti dun sa ano mo, wala na eh. Diskarel na yung ano mo eh. Sira na yung ilusyon ng mga tao na maangas ka eh. Nabulol ka eh. Wala akong pakialam kahit. Lalo sa estilo niya. Oo. Lalo pag seryoso ka. Yung, kaya sinasabi ko yung mga katulad nila Zaito, nila Aklas, okay lang sila na mabulol dahil medyo happy-go-lucky yung style nila eh. Pero pag yung parang ganito ka na, I'm the big bad wolf, tapos bigla ka nabulol, wasak yung illusion eh. Kaya dapat pipiliin mo rin kung ganyan yung style mo, siguraduhin mo na perfecto ka mag-perform. Yun pala yung ano nun, double-edged sword. Yeah, double-edged sword siya.
Kaya matalo ako. Di pa ito ang takdang panahon. Yan ay mananatiling tandang pananong. At bago mo isipin yung hinaharap, isipin mo muna kung sinong hinaharap mo ngayon. Lakas nun. Ito yung ginamit niya na rhyme doon sa setup, takdang panahon, tandang pananong. Galing eh. Multisyllable din yun. Oo. Gumagamit ka rin ba ng multi sa mga song mo? Like, Oo. Ayun, pag-rap, pag-rap. nakita ko nga sa Twitter na meron din conversation about sa multis, tinuturuan mo sila. Sabi ko, alam talaga ni, he knows what's up, man. Kahit di ako nag-rap battle, parang yung mga ganun, as a writer, parang gustong-gusto mo siya nadidinig eh. Kapag nakakarinig ka na ganun, uy, ano yun? Bakit mo nagustuhan ng multisyllable rhymes? Ano yung nabibigay niya na satisfaction sa'yo? Yung patterns ba or yung... Both. Kasi pag multisyllabic rhymes, maganda pakinggan kung yun nga, kung nagtutugma-tugma sila. Pero kung nagtutugma sila tapos mabigat pa yung sinabi mo, yun yung talagang... Doble. Yun yung doble. Kasi hindi siya madali, hindi siya basta-basta eh. Kung makakaisip ka ng mga multisyllabic rhymes, yun nga, parang paradise, yung mga ganun. parang agad na eh, parang may plus points na eh. Pero kapag nag-make sense pa yung mga sinasabi mo, kasabay yun, ibang skill na yun. Tsaka pag mo siya, nailagay mo siya sa isang rhyme scheme, na parang consistent na yun lang yung rhyme, di ba? Sarap nun. Pagawa ka ng sexy rhyme scheme, ala SB19. Tsaka sa awit, kasi diba multisyllabic rhymes nga siya, iba yung melody na nabibigay niya. Oo. Iba yung tunog. Kumbaga, kung galing ka sa melo, kasi 5 kami. Merong singer, merong rapper. Kumbaga, pinaghahalo-halo namin styles. So, kung galing ka sa melo, alam mo yung highs and lows, kumbaga, kapag galing ka sa taas, tapos bigla ka nag-low, ang lakas ng impact nun. Totoo. So, galing sa melo, tapos biglang ta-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 ta. May contrast. Iba eh. Yun yung gustong-gusto ko nangyayari sa mga awit namin. Galing. May mga sensibilities na naitatawid from battle rap to songwriting and vice versa, Parang, totoo yun. kaya tingin ko, nakakatulong din na, bisitahin mo yung iba't ibang platform. Kasi ako, pag nakakarinig ako ng mga bagong music, parang may mga nakukuha rin ako na tips na, uy, pwede sa battle rap to, ha. Pero, tulad dati, nung na-discuss namin sa isang episode ng Break It Down, may natutunan ako kay Army ng Up Dharma Down na, uy, pwede pala itong ganito na gamitin sa battle rap. Ang layo nun, di naman niya mundo yun, di ba? Pero dahil music as a whole, art, lahat yan di ba? Rhymes, patterns, di ba? Ganun din sa painting inspiration. Okay, so tuloy natin. Hindi Tagalog. Pero kung ganun nga siya, parang ganun siya kalalim. Kasi pag hindi nga magaling yung pagkakakonekta mo or hindi malinaw, mahirap makuha yung meaning yung pinakasuntok mo dun sa bara. Ngayon, parang... Maganda rin, siyempre ikaw, musician ka pero hindi ka battle rapper. Kaya gusto kong rin makita yung mo dyan yung take mo sa mga ganyan Ano ba, pag ganyan na sobrang lalim, as a spectator, iniisip mo pa ba yung meaning o hinihintay mo na yung sunod na sasabihin niya? Ako, personally, kapag di ko naiintindihan, binabalikan ko hanggang sa maintindihan ko. Pero kapag wala na talaga, explain mo, tawagan mo yung mga. Kaso di may tropa Pareho naman kayo, kabitahin nyo, malapit Pero na. magandang ako ayoko nag-explain ng work ko. Kasi parang inaagawan ko ng experience yung mga tao. Kasi parang lahat naman tayo, pag may nadinig tayo, iba-iba yung interpretasyon natin. Totoo. Kung ano yung sa akin, okay sa akin na yun. Pero kung may interpretasyon ka na iba, hindi ko nababasagin. Kasi minsan nagbabago rin yung meaning yan depending on the situation na nasaan ka Kumbaga, kung itong meaning ng kantan to, biglang nagkaroon ka ng heartbreak, bad example, nagbabago siya ng meaning sa'yo. Yeah. So parang reader's response or parang... Kasi merong between the lines, meron ding beyond the lines. Kasi ikaw ba, nagkaroon ka ba ng gano'n na linya sa kanta mo na ito yung intended meaning mo pero yung fans iba yung nila na hindi mo intention? Napakarami. Minsan nga, ganito
pag ano, may sinabi silang meaning ng kanta ko na hindi yun. Tapos mas maganda dun sa naisip ko, oy, yun. Yun. Ako rin. Ang ganda. Tapos ilalike ko. Ilalike ko yan. Sinadya ko yan. Sinadya ko yan. Sinadya ko yan. Mahusay yung pagkakasulat ko. Tama, relate ako dyan. Yung mga ganyan din ako. Lalo sa battle na parang, hindi ko naisip na pwede palang matingnan ng tao na ganito yan. Ha? Minsan kasi, ano ka na rin no? Parang kung ano yung original na iniisip mo doon, nakastay ka lang din doon. Pero kahit na sarili mong kanta yun, may blind spot ka pa rin doon di ba? Minsan yung direct attack, naging double entendre pala Oo, totoo. sa ibang tao. Totoo. Ibig sabihin, maganda yung pagkakasulat din. Kasi kahit coincidence, meron siyang meaning na nakukuha from that certain line. Art is beautiful coincidences, di ba? Puro mga coincidence na mga munting milagro ng Diyos. So by feeling mo na lang siya para sa'yo, kanino yung round 1? Parang- Hindi naman kailangan magkapareho tayo. Yung ano mo lang sa tingin mo. Yung kay Sayed yung round 1 para sa akin. Kasi mas clear niya nabanggit lahat ng gusto niyo sabihin. Totoo. Yun, tapos yung pinifigure out natin kung nag-choke or nagka-stumble parang stumble talaga siya kasi binalik-balikan niya yung linya eh. Totoo. Parang inaalala niya, sana ba ako? Nandito na ako. Kasi yung ibang linya na hindi connect sa akin. So, malaking factor para sa isang performance na naiintindihan ng judge yung Totoo. yung atake. Oo, naniniwala ako diyan kasi hindi kasalanan ng judge or ng tao kung hindi ka naiintindihan. Parang responsibilidad mo yun as a writer na iparelate mo yung material mo sa kanila at i-deliver mo clearly. Kasi kung may iba kasing mga rappers na nagagalit sila pag di sila naiintindihan, mga bobo kayo! Yung crowd. Pero kailangan mo isipin na baka ikaw yung may kakulangan sa awareness na kailangan mong maging hindi mo kasi pwedeng paboran lang yung isang elemento sa battle rap eh. Hindi mo pwedeng paboran lang yung delivery, yung sulat, yung wordplay. Dapat lahat yun balance eh. Pag may isang hindi ka na tamaan dun, tapos yung kalaban mo lahat tinamaan yun minsan ng difference sa isang laban eh. Smart din talaga yung dapat yung taktika. Agree ako na kay Sayed yung round 1 dun. Dahil daming dry spots ni Mot. Meron pa siya ng choke. Kulang din yung mga quotables. Parang walang linya masyado na parang Tumatak. critical hit. Ganun, 'di ba? Si Sayed meron siya ng museo, tropeo na tapos kung paano niya tinapos yung Sa loob. ender niya. Malakas nga yung kay Sayed. Naalala ko pa rin hanggang ngayon. Napanood mo na 'to, 'di ba? Konti, clip. Ayun sa mga reels, no? Reels. Yeah, sige, tingnan natin yung round 2. Baka bumawi. Tama lang, sakto, di naman ganong manghang. Naghang. Itaas niyo yung 13-0. Nasa na? Nag-alangan na, binaba na. Kakalat muna, bang. Importante yung delivery talaga, no? Pag konting stumble, hindi ka na believable eh. Kahit matuloy mo, no? Parang bawas na bawas yung impact niya eh. Oo, gano'n din yung nararamdaman ko. Parang nawala yung pagkaangas talaga nung nagkakaroon ng stumble. Kasi kitang-kita eh. Parang as a performer, okay lang din naman. I mean, syempre, mortal sin yung mag-stumble or magkamali ka. Pero yung maipakita mo sa tao na nagkakamali ka, skill din yun eh. Kumbaga, kung nagkakamali ka pero hindi nahahalata na nag-stumble ka. Tsaka nakaka-bounce back ka. Nakaka-bounce back ka. Importante yun. Ito nakikita mo talaga, parang nag-break yung character niya. Oo, parang nakita mo yung... Inaalala niya yung linya niya. Nakita mo yung punit sa reality. Uy, tao lang siya. Hindi naman to sa pilita. Kung kulang ka sa kabiguan, nakatakda kang makumpleto. Kulang ka sa kabiguan, nakatanda. Pero try niya maging poetic dun eh. Na yung dalawang konsepto ng kumpleto tsaka kulang. Anong rating mo dun sa line na yun? Ako para sa akin... Pwede pa siyang i-rewrite na mas
Kasi parang ano siya eh, para siyang yung linya na hindi kumpleto pag walang kulang. Oo. Di ba? Ang tawag doon, parang paradoxical Oo, line siya. paradoxical line. Feeling ko may better delivery pa. Delivery and mas concise pa na Na bitaw. Oo. Siguro makakatulong din siguro kung malinaw yung mga sinabi niya nung una. Inside jokes kasi, medyo inside joke eh. Kaya hindi siya, Nag-hit agad sa yung, Pero para sa akin maganda yung linya na yun. Na parang, yun nga, kumbaga, laging two sides eh. Walang happiness kung walang lungkotan. lungkot. Kung wala kang talo, hindi ka pa kompleto. Hindi mo naranasan katalo. pag di ka na, sabi yata ni Apex yun eh, pag wala ka pang talo, hindi ka pa kumpleto na sundalo. Parang Yun, solid yun. ganun. Malinaw. less yun. Medyo Parang kaysa, kumpara sa first round niya, no, parang mas, Ito parang fragments lang yung nakuha ko. Oo. Tapos yung parang hindi na rin nag-work yung tagline niya or yung parang inuulit niya. Kasi wala akong nakuha dun sa pangalawa na, totoo. na round. Parang, hindi kayang i-anchor ng tagline niya yung buong round niya. Kailangan pa ng reinforcement, no, konti. Kumbaga, kung magta-tagline ka at the end of every round, tapos gusto mo tumatak sa mga tao yun, dapat pinalamanan mo yun. Dapat bonus na lang yun. Bonus. No? Kumbaga, dapat meron pang ender talaga na mas matindi. Kasi nung una, akala ko ender lang siya, pero nung ginawa niyang tagline, yun nga, nabawasan yung niya, impact niya, no? Parang yung linya kasi na yun yung binabanggit niya at yun yung dinidescribe niya na gano'n si Mot, laglagan siya ng barya. Kung hindi niya ako nabigyan ng reason para masabi na laglagan ng barya si Mot, ibig sabihin nag-fail lalo, pati yung linya na yun, Totoo. nag-crumble sa akin. Oo. Tsaka yung momentum kasi, hindi niya na-keep yung attention and yung bilib. Alam mo yun, parang, nabubulol. Kumbaga, nagkakaroon ng doubt sa utak ng tao eh. Kumbaga, yun na rin yung naaala ng mata, hindi, nabubula na naman siya. Parang ito na naman, parang Actually, yun yung lang naman ni Sayad eh. Yung weakness niya eh. Minsan nagcho-choke siya, nakakalimot siya. Pero pag yung full Sayad na kumpleto yung rin siya, mahirap din siyang kalaban eh. Dahil yung style niya, sobrang distinct din na sobrang komportable niya rin sa style niya eh. actually, isa sa mga gustong-gusto ko. Sayad. Kasi kahit na nakikita ko nga yung mga ganun, mga stumble and flossing choke, nakikita ko yung writing niya eh. Kasi pag pag writer ka, parang mabibilib ka kung makikita mo yung sinasabi kahit hindi nabanggit sa'yo ng outright. So parang, sayang yun. Ang ganda ng linya niya yun. Kaya parang props pa rin sa kanya dun sa Totoo. Pero sa performance, Sayang. sayang. Baka dapat sayang, hindi sayang. Sayang. Na ba? Round 2 na ni Mot, di ba? Round 2 na naman. Tingnan natin. Parang mabilis yung panghimat. Nag-choke din, di ba? Nakakagat na lang din talaga, lagi-lagi. Kala nyo madali? Kung kay Salome Salvi na lang ako makipagbaliktaran. Wag na, hindi yun yung solve sa mali. Habang Hirap din ang estilo ni Mot eh. Salome Salvi, solve sa mali. Hindi yun. Siguro mali lang yung grammar. Di ba? Parang solution dapat. No? Salome Salvi. Yung Salome Salvi ba pangalan niya yun? Hindi, para siyang porn star na Filipina porn star. Hindi ako nanonood ng Bold eh. Hindi kasi siya, fan siya ng flip top move, nanonood din siya. Salome Salvi. Salome Salvi. Solve sa mali. Parang, niya, anagram. Salome Salvi, solve sa mali. So yung tinutukoy niya na mali, yung ganon. Solve. Parang naging solve sa mali. Solve kasi sa mali. Baka solve na parang okay. Nalutas. Hindi. Solve. Ang pagkakaintindi ko kasi, lutas eh. Pero baka yung solve na parang, solve ka ba? Parang, Goods ka. Goods ka sa mali. Baka yun, ulitin natin. Pwede rin kasing parang na-solve yung problema niya gamit yung mali. Yun nga, yun yung iniisip ko eh. Pero, kung yun yung niya, medyo rich siya. Kasi, parang inangkla niya dun sa anagram ng Salome Salvi. Salome Salvi. Pero kung yung isang meaning ng solve, patitingnan natin. Goods sa mali. Goods nga yung tinutukoy.
hindi yun solve sa mali, sabi niya eh. So, maganda, 'di ba? Parang mali eh, parang dapat solution eh, 'di ba? Kung yung tamang word na gagamitin mo sa context nun Hindi yun yung solve sa mali. Ganun yung sinabi niya. Oo, Isa- 'di ba? 'Di ba? Hindi yun yung solve sa mali. Ang gusto niya sabihin solution eh, 'di ba? Pero dahil maganda yung anagram ng Salome Salvi tsaka solve sa mali, pinilit niyang itawid yun. Pero pwede naman niya sanang ibahin yung setup nun para pumasok. Pwede niya gamitin yung isang meaning ng solve na solve Solve good sa mali. no good sa mali. Oh. Depende na sa judge yun. Oh, pero yun nga, dahil live mo siya i-judge, parang, uy, Salome Salvi, solve sa mali, ang lupit nun Scorean mo na siya agad pag live eh. Kaya iba talaga pag ina-analyze mo. Oh. Sino gusto mo mauna magbigay ng sa round? Ang hirap, Anong strongest round ni Sayad para sa'yo? yung walang talaga yung... Agree. Round 1 yung strongest. Parang ang hirap niya nakapitan. Kahit even yung crowd, parang hindi na sila makareact. Kasi parang nagbabato siya ng mga fragments ng mga linya niya. Na hindi nabubuo yung thought. Kasi Yung thought, putol-putol. Tsaka parang wala ng conviction. Kumbaga, hindi na yung... Pati yung pace niya, hindi na convincing. Kasi yun nga, yun yung estilo niya eh. The feeling ko pag nagfo-fall flat or hindi siya nakakuha ng reaction, ako rin as an MC, pag ganun, iba yung iba yung epekto niya sa confidence mo eh. Kaya yung iba, pag ini-expect nila na, ito, dalanding tong punchline na ito, tapos walang pumalakpak, minsan nagchuchoke sila eh. And sa kabila, ganun din eh. Pag pinalakpakan sila, nagchuchoke din sila kasi nagde-dwell sila dun sa moment eh. Kaya dapat talagang before mo patapusin yung line mo, nakakasana yung next 3 lines, 4 lines mo eh. Hindi ka pwedeng parang dun mo dadamahin yung saya or yung disappointment. Kasi pwede mo naman siyang panoorin sa video eh. Minsan kasi hindi mo mapipigilan, lalo pag first time mong napalakpakan. Wow, parang galing ko pala. Tapos nakalimutan mo na yung sunod mong line. O kaya ganun din pag hindi sila pumalakpak. Parang, tangina, hindi sila pumalakpak So yun nag-stay ka na rin doon, hindi mo na rin maano yung sunod mo na line. Medyo mahirap siya. Kasi iba, parang sinasakyan nila yung hype eh. Pag pinalakpakan sila, siyempre sakyan mo yung hype. Para yung mga tao, lalo silang, kumbaga... Tsaka nung kuha mo yung gusto nilang pace, dahil sa kung ano rin yung lakas ng palakpak nila, parang, gusto nyo pala yan, sige, kikip ko yung pace na yan. Pero dahil wala nagre-react, hindi na niya alam kung saan niya dadalhin yung speed, yung volume, na parang groggy na sa boxing, na parang nahihilo ka na. Ano gagawin ko? I'll just try to survive this round na lang. Ganun nga yung na-feel ko kay sa round. Sinasalba niya. Hindi naman to yung weakest. Feeling ko yung round 2 yung weakest dahil sa mga stutter. Round 2. Dito man nag-fall flat lang sa medyo naka-angkla sa writing yung niya. Kasi may mga magaganda siya, yung formalin, yung verbal. Pero part siya ng setup eh. Hindi siya part nung mismong suntok eh. Oo. Yun. Tapos, nagulat lang din ako kasi usually nililikod niya yung tagline. Yung tagline. Dinagdagan niya, Dinagdagan niya. Hindi ko alam kung deliberate. Or baka kinabahan siya na, puta, mukhang di na magre-react. Idugtungan ko ng iba, Minsan kasi feeling ko, ako personally, feeling ko, hindi naman ako sobrang well-versed. Pero feeling ko may moments na pagja-jumble ng mga MCs yung mga linya nila. Totoo. Tapos, skill din na kahit ma-jumble nila, matutuloy nila yung mga linya. Kasi yung pattern niya, ganun yung ginawa niya. So medyo taken aback din ako. Nagulat ako na pinasok niya yun. Baka parang on the spot na decision. Iba rin yun mag-e-edit ka on the spot na lalo na pag feeling mo ma-overtime ka na tapos may tatanggalin ka ng mga parts tapos itatalon mo. Iba din yun Maliban sa freestyle, iba pa rin yun Mga linya na feeling mo, yun yung malalakas. Papasok mo na. Ipapasok mo na. Kasi hindi mo na matandaan yung iba. Yung iba, Kahit medyo na siya. Nangyayari din sa akin yun. Kaya nga hindi ko inano na rigid yung pagkakasulat ng verse ko. Nag-iwan ako ng space for miracles. Alam mo yun, parang baka pwede may magawa dito na on the spot na rebuttal or
on-the-spot decision making na idadagdag mo doon na mismo on the spot na nakita mo lang doon, mga freestyle. Para mas magmukhang ano siya. It helps talaga na praktisado ka. Kumbaga, yung pyesa mo, kabisado mo at heart na parang, Yan, na parang extension na siya ng body mo. Na kahit batuhin ka, may babalik mo pa rin sa kung saan kung yung saan linya ka, mo. May dadagdag ka man, kaya mo pa rin bumalik dun sa linya mo. Parang ganun. Dati naalala ko pa, pag gigising ako, rarap agad ako eh. Pag may battle ako, tinatry kong i-rap yung ano ko ng half conscious. Yung kakagising mo pa lang. Tapos rarapin mo yung pag may battle ako dati, rarapin ko yung 3 rounds. Nang wala pa ako sa wisyo. So para pag ano, alam mo, parang Okay, weights practice siya yan eh. Kung parang yun nga. Solid yun ah. Or pag may ginagawa ko rin yun ng tinatry kong i-multitask na nagra-rap ako habang may kausap. Or may ginagawa ako, nag-NBA ako. Doon mo kasi malalaman na alam mo na yung pyesa. Tsaka pag ginawa mo yun na yun lang yung ginagawa mo, sobrang confident mo na dahil ginagawa mo ngayon na may iba kang ginagawa eh. So ganun yung parang ano ko sa kanya, approach ko sa kanya pag nagpe-prepare ako. Parang to the point na para maging muscle memory na siya. Oo, muscle memory na lang siya. Na parang kaya mo na siyang ganyanin yung line. At hindi mo siya kinakabisado robotically nga. Parang medyo parang scenes na siya sa palabas. Na parang, round 1, ito, papahiya kita na ganito. Round 2, ito yung mga laman niya. So, minsan yung rhymes na lang din yung iniisip ko eh. Na yung mga gitna, minsan freestyle na lang siya eh. Ano ba, kung gitna siya, ang word, may word ka na papatayin kita, minsan mabiiba siya na papaslangin. Parang dahil yung rhyme na lang yung talagang constant dun eh. Kasi yung iba dun, pwede mo namang baguhin eh. Lalo na kung may nabago sa suot niya or sa ano niya. Parang dapat na ano siya, editable siya anytime eh. Malaking ano yun, factor. Magic. Ano, round 3 tayo ni Mot. Hindi. Seryoso. Saludo kay Sayad. Batch 1. Hanggang ngayon, nandito pa. Habang ako pumahinga, ito palag pa rin kahit edad pang tito na. Kaso ang insultong di mo napansin, yung mga tao kumbinsido na uubos na daw yung magagaling sa panahong aktibo ka. Galing Ako nun, bihira lang bumatil. Ang galing nung pagkagamit niya nung na. Kumbinsido ka, kumbinsido na, uubos. Tumawid Hindi yung na line. sa isang line. Oh, akala ko inulit niya yung na eh. Pero tawid pala siya dun sa ano eh. Pa rin kahit edad pang tito na. Tito na. Kaso ang insultong di mo napansin, yung mga tao kumbinsido na uubos na daw yung magagaling sa panahong aktibo ka. Galing. Ako, kasi yung ulo nitong sintu-sinto, puro intrusive thoughts yung laman. Galing nun. Kung wala kang papakitang matino, Nagagalingan ako sa mga ganun na rhyme. Yung Tagalog, ira-rhyme mo sa English. Sintu-sinto, intrusive thoughts. Galing eh, di ba? Solid yun. Gandang rhyme nun. Tsaka minsan kasi parang, immortal, siguro ano rin, mahalaga yung pagbigkas. Oo. Kasi kung babigkasin mo siya in a way na English talaga. Intrusive hindi- thoughts. hindi, ang pangit eh. Sintu-sinto. Pero yung ginagamit siya, maganda nga yung gano'n. Pero ikaw ba okay ka sa mga parang code mixing? Like, parang Yeah. ang goods din? Okay siya. Lalo na ngayon dahil naubos na yung ano eh, Tagalog to Tagalog rhymes eh. Sa tagal na ng rap, battle rap, sa dami na ng rap battles, alam mo yun, nakakainis na makarinig ng ira-rhyme yung gupit sa lupit, yung love sa dove. Parang, kailangan mo ng ano eh, maging, ang tawag dito, inventive eh, pagdating sa, kaya nga, kung English to English, doon ako pinaka hindi impressed. Kasi minsan ninanakaw lang nila sa mga ibang mga rap song or mga ibang battle sa ibang bansa. Tagalog yung simula, tapos biglang yung dulo, English. Pero cheat code na nila, alam mo yun, parang, kaya siguro sa iba, sa mga unang makarinig, parang, ang galing nun ah. Pero pag seasoned writer ka, yun nga, alam mo na, oy, ginamitan to ng rhyme zone, or ninakaw niya to. Lalo ako, syempre, talagang todo fan ako ng battle rap, like globally. Tapos, ano ako ng rhymes. So, alam ko na pag, rhyme na yun, ginamit na ni ganito yan, ni ganyan. Matutunugan mo agad. Oo, tapos pag Tagalog sa Tagalog naman, halos naubos na rin. So, yan yung mga ganyan, sintu-sinto, intrusive thoughts. Sa more original. Oo, parang alam mo na, ano siya eh, para siyang fingerprint, na parang ikaw lang may ganun eh. Na
aba dati nirhyme ko yung may sayad ng konti sa Messianic Complex. So, alam mo, hindi siya uulitin ng kahit sino eh. Na, alam mo na sa'yo lang siya manggagaling dahil sino magra-rhyme ng Tagalog sa English na ganun yung di ba? Maraming ganun. May mga pamahiin ka bang maano ka ba sa pamahiin? Hindi ako maayos sa pamahiin eh. Pag nagsasabi ka na lola ko na pamahiin, Di. ano din nga lalaki? So wala kang mga mga routine, mga ritual pag Ano Basta siguro banat pag lang. tabi-tabi puno, no? Tabi-tabi. Tabi-tabi. Bukod dun, wala na eh. Nasanay lang ako ng bata, pero hindi ako naniniwala masyado sa mga pamahiin. Round 3. Ikaw, round 3. Ayokong impluwensyahan yung mo eh. Si Mot, yung eh. Kasi, parang nilaro niya eh. Iba kasi yung nilaro niya. Pero at the same time, ang dami niyang techniques na inintroduce din. Katulad nga sinabi mo. Yung parang tumatagos yung word. Ano yun eh? Iba rin yun eh. Yung tumatawid yung rhyme, no? Akala mo yung nasusunod na pala siya na bar. The bar. Actually, ginagawa ko rin yun sa music. Merong awit na parang, alam mo yung mapa na kanta. Mapa. Parang, meron akong lyrics doon na, pag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tawa na, pahinga muna, ako nang baha, labis pa sa labis. Ako nang baha, labis pa. Parang nilagay ko Tumatawid siya, di ba? Maganda yun, Actually, advanced na technique yun sa writing, songwriting, sa mga bale. Hindi rin lahat kayang gawin yun effectively. Na dapat iba rin, next level din yung syllable science mo dun di ba? Parang, meron pa iba yung parang last word nila ito. Pero may certain meaning din sila sa susunod. naiiba. Parang yung pag kinabit mo siya dito sa first part, iba yung meaning niya. Pero pag kinabit mo sa second part, iba rin. Kumbaga, Solid yun eh. Kaya nagustuhan ko yung round ni Mot. Bukod sa nilaro niya, yung unang niyang angulo, yung ngipin ni Sayad. yung songke. Pero binanatan niya pa rin pagdating sa gitna hanggang sa dulo. Tapos medyo naano lang ako doon sa last line. Yun nga yung napaisip ako, ano ba yung hinakbangan, Sayad. Pero overall, maganda yung performance niya sa third round. Nung kay Sayad, hindi na naging very effective yung third round. Yeah. Tingin mo, anong strongest round ni Mot dun? Mot. Second? Pangalawa. No. Second, tapos sunod tong third, no? Tapos weakest niya yung first. First. Sa tingin mo, tactic din yung ganun? Like, meron bang, kumbaga, talagang nilagay niya sa first round? Kasi nabanggit mo nga na, kailangan smart ka rin sa paglagay ng mga rounds mo, kung saan mo ilalagay. So dapat tingnan mo rin yung kalaban mo kung ano yung tendency niya. Na itong kalaban ko ba, tendency niya is maging pataas na parang first round, second round, third round yung malakas. Baka nga tactic kasi usually kapag first round, syempre, bago ka tumungtong ng stage, i-rehearse mo yan. So yung unang round, maaalala mo lahat yan. Oo, totoo. Pagdating ng second round, kung alam mo, in-anticipate mo na mag-choke yung kalaban mo, second and third round, tapos dun mo ilalabas yung mabibigat mong bara, mas lalo siyang ma-heighten. So baka possibly. Pwede. Kasama sa tactics yan. Kasama siya sa tactics. Tsaka syempre pagkakanood, pag may laban ka na ba, kakalabanin mo si Sayad, papanoorin mo talaga lahat ng battles niya eh. Makakabisado mo yung niya. Saan siya nagkakamali. Kung ano yung mga lyrics na ginagamit niya palagi, kung paano siya magpwesto. And ano nga yung niya, tendency niya sa sequencing ng rounds. Si Sayad, parang siya round 1 niya yung malakas, tas hindi ko alam kung nag-dip siya sa round 2, tas hindi siya descending, hindi rin siya ascending eh. 'Di ba? Minsan kasi ganun eh, parang round 1 tas round 2 mas malakas round 3. Yung iba kasi nilalagay yung mahina sa round 2 eh. Actually, malakas naman yung bara niya. Pero kasi, yun nga kasabi mo parte yun ng niya ng performance niya, parte ng character niya. Kung hindi, performance pa rin talaga yung pag-rap battle eh. Kung hindi convincing sa akin, kung hindi ko hindi nawala yung karakter mo, habang binabanggit mo yung mga linya mo, hindi na siya rin nararamdaman na tao. Mahalaga rin para hindi lang puro sulat eh. Diba kung puro sulat hindi nag-poetry contest na lang sana, diba? Nagsulat na lang kayong libro, diba?
lahat talaga siya as in lahat Kailangan mo siyang tingnan as a whole. Kaya ang hirap din mag-judge. Parang pag-judge ka, parang, oh, grabe, ikaw yung... Lalo pag championship, no? Oo, ang hirap niya, bro. Hindi siya biro. Pero solid laban pa rin to para sa akin. Kasi malaman pa rin yung mga Yeah, solid. binato. Shout out kay Sayad at kay Mot. Tingnan natin yung yung scoring. Round 14, Sayat versus Mot. Mag-ice, beses para sa kanilang pareho. Ikli nung round 1 ni At ang Sayad. boto ng urado, 5-0. Mag-iay para kay Mot. Yeah. Actually, hindi A-game na Mot yun Kung si Sayad nag-effort pa siya ng konti dito, pwede niya matalo si... Actually, Di ba? kasi di ba lagi ko nababanggit na maraming clips na napapanood ako ni Mot din sa TikTok. Yung mga malalakas niya talaga na round, yun kasi usually yung nagba-viral or yung nag-highlight. So ito nga parang okay. Iba na siya pag pinanood mo siya ng buo Titingnan mo rin siya as a whole din Hindi lang din yung ano niya, yung mga moving parts niya. Titingnan mo rin siya pa-zoom out na parang paano ba niya sinalansan, paano niya pinili yung round 1, round 2, round 3. Lalo siguro pag dikit yung laban, yun yung mabiging basehin mo. Gano'n niya katindi or gano'n kaganda yung pagkakalatag niya ng whole piece niya. 1, 2, 3. Yeah. Na-enjoy mo ba? Na-enjoy ko. I mean, ngayon lang ulit ako na naman may kasama. Di ba? Usually, pag nanonood ako lang mag-isa Kapag nasa biyahe, gano'n. So pretty updated ka rin sa mga battles na Hindi updated din naman. pag nood ka sa Flip Top, pag bumatil ako ngayong December. Let's do it. Abangan natin yan. Yung yung oras ba? Ano pa siya sa flip top? Yung oras, Kasi madalas... hindi siya parang nasusunod Hindi siya Kaya nga nasusunod. Pero kasi pag hindi mo nilagyan ng oras, wala na, magrarap si Shay, magrarap ng 10 minutes per round yan. Si Raf yan, magrarap yan habang buhay. Kailangan mo talagang bigyan siya ng time limit, although hindi nasusunod. And ako rin kasi, hindi na ako fan ng long rounds Kahit ako mismo battle rapper, minsan dragging na siya Ang hirap na niyang i-judge. Minsan para ka ng nanonood ng misa. Oo. Diba? Dapat kasi ewan ko, paulit-ulit ko yung sinasabi, pero mas fan ako ng 1-minute rounds Kasi mabilis Pagkatapos mo, time, ikaw na agad, bro. So pag lumalagpas ka sa oras, hindi na bilang yung mga suntok mo doon. Mahirap din mahirap din sabihin na gano'n Kasi paano mo malalaman? Hindi ka naman robot para, 2 minutes na. Tatakpan ko na yung tenga ko, di ba? Hindi naman Minsan nandun sa after 2 minutes yung magagandang... Bara. Oo, so, paano yun, di ba? Paano pag yun yung tumatak sa'yo? Di ba? Wala ka naman choice Hindi mo naman pwedeng sabihin na, ito na, 2 minutes na. Paano masasabi rin na 2 minutes yun? Meron pang crowd reaction. Oo. Alangan naman, stop mo rin yung time mo. Totoo. Di ba? Nakikita ko lang sa ibang laban na parang inaanggulo nila na lagpas ka na sa oras or hindi sumusunod, mandaraya, mga ganun. Parang Well, yun? Tactic din yun para ipaalala sa judge. na meron. Nabigyan siya ng minus na, mahaba yung round niya. Imbis sabihin mo na ganun, kumbaga, passive-aggressively, kinalagay mo na sa verse mo na, judges! Kaya laging mga battle MC na dun sila, kinikater nila yung bars nila sa judges na, judge, makinig kayo Ako, 2 minutes lang. Parang pinapaalala nila. O kaya, 2-0 sasabihin. So mind games din siya Maliban dun sa mga preparasyon mo ng mga na material, pati yung ad-libs mo at kung paano mo gagawin on the spot lahat na pinaka-latest siya. Kasi yung sulat mo, yun lang yung karne, pero wala pa dun yung mga plato, kutsare. Ikaw pa pipili kung paano mo isusubo chopstick ba gagamitin mo? Sasalpak mo ba sa bibig na kamay gamit? Pag dito sa break it down na to, parang na-realize ko nga na hindi talaga ako magba-battle rap. Iba siya, ibang mundo Kahit pa sabihin mo may mga elemento na nagbabangga, iba talaga. Hindi, tsaka, siguro, kaya mo bumattle talaga na ikaw yung ang tanong kasi, hindi lang ikaw yung magdi-dish out, magre-receive ka din No.
And syempre, sobrang sobrang sikat mo. Pag bumatel ka, isang Google lang sa'yo, 3 rounds na eh. Yun din yung yun yung parang disadvantage ng mga sikat eh. Like, halimbawa, maraming gusto makita si Glock 9 na bumatel, pero hindi naman niya yung linya, hindi nagfi-freestyle si Glock. Pero, iba kasi, halimbawa si Eminem gusto makita ng mga tao bumatel. Pero, yung disadvantage kasi is, lahat excited i-battle siya eh. Paano naman siya? Di ba? Hindi siya excited i-battle kung sino yung kabattle niya eh. Kailangan yun eh. Kailangan mutual yung excitement and respect nyo sa isa't isa na mangyari yung battle eh. Hindi pwedeng one-sided lang eh. Kaya pili rin talaga yung match-up. Oo. Pinipili rin. So yun. Sana na-enjoy nyo tong review namin, Moth vs. Sayad. Bago tayo magpaalam, pare, meron ka bang gustong i-promote or i-shout out? Floor is yours. Maraming salamat sa lahat na nanonood ng Break It Down, Kuis Luns. Maraming salamat. Para sa mga nanonood ngayon, if gusto nyo ma-experience yung show namin, meron pa kaming last show, day 2 ng aming concert sa Philippine Arena yan. You know. Konting-konti na lang yung ticket. Sana makabili kayo. Experience nyo lang. Subukan nyo muna bago nyo ayawan. SB19, maraming salamat, Pablo, sa pagpapa-unlock ng aking imbitasyon. Sana susunod sa studio naman tayo magkita. Ay, Yan! Ang gusto ko talaga mangyari. meron naka-prep eh. Talaga? Okay. Salamat. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay sa Break It Down. Shoutout sa buong Flip Top, Moth, Sayad, SB19. Panoorin nyo yung concert nila. Hanggang dito na lang. We outta here, boy!